kami ay nagpapasalamat talaga ng sobra kasi kung kami po ay lalapit individual, baka po ito ay matagal hong maiproseso. Pero nakita namin sa ngayon, sa organization ay napakabilis po pala ng pagtulong po ng DA. Wala po kami masasabi. Isinagawa ang isang technology training for high-value crops and poultry o livestock production. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw.
COVID-19 vaccine rollout ng Siyudad San Fernando, dadalhin na sa mga barangay. 7 bilyong pisong viaduct project, solusyon daw sa trapiko sa Jasa. Repair ng mga flyover, target daw ngayong first quarter ng 2022. 3 suspect sa video hacking incident, arestado sa Mabalacat City at Florida Blanca. At performing arts group sa Santa Rita na mahagi ng school supplies sa mga kabataan. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Matapos ang hindi pagtugon sa makailang beses na pagtatanong ng CLTV News ukol sa isyu ng sira-sirang Lasatin flyover sa Siyudad San Fernando, ipinagmamalaki ngayon ng Department of Public Works and Highways o DPWH na may nakadesenyong viaduct project sa kabanang Jose Abad Santos Avenue na nagkakahalaga ng 7 billion pesos. Ayon kay DPWH Region 3 Director Rosela Tolentino, ito ang nakikitang solusyon sa matinding traffic sa Jasa, lalo na tuwing rush hour. Narito ang report. Pudpud na ang espalto at mararamdaman mo pa ang pagkalampag ng mga steel plates tuwing ikaw ay dadaan sa magkasunod na flyover sa Lasating Boulevard at sa Dolores intersection dito sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Ang banta ng peligro sa hindi ligtas na flyover ay ini-address na umano ng Department of Public Works and Highways Region 3. Ayon kay DPWH Region 3 Director Rosela Tolentino, kausap na nila ang kontraktor na maghahalilis sa plates sa flyover. At bilang pag-iingat, anya, hindi muna ito ipadadaan sa mga malalaking bihikulo. Nakikipag-coordinate na sila sa amin yung ating tractor dyan para mapalitan natin yung plates. Kaya lang, ang problema natin, yung malalaking truck na kagaya ng sinasabi ni Secretary, ma-reduce lang natin sa baba na muna natin sila padadaanin. Ngunit sa kabila nito, hindi naman nakapagbigay ng eksaktong petsa ang opisyal ng DPWH Central Luzon kung kailan may sasagawa ang pagsasaayos sa kalunos-lunos na infrastruktura, liban na lamang sa first quarter daw ng taong ito. Binanggit din ni Tolentino ang long-term solution sa nakikita umano ng kanilang tanggapan. Anya na isubo na nila ang plano na mapondohan ang 1.6 kilometer na viaduct project upang masolusyonan ang trapiko sa siyudad ng San Fernando. That is a 1.6 kilometers, ano? Wala nang parang roller coaster. It's a viaduct. So with that 1.6, ang initial na funding namin is around 7B. 4 na lanes ang 1.6 kilometer na viaduct at ayon Tolentino, may initial funds na ito na 70 million pesos para sa acquisition o pagbili ng lupa para sa right-of-way. Ito ay upang mapaluwag din ang ilalim na bahagi ng kalsada kung saan ipoposisyon ang mga haligi ng highway. Tapos yung FS ngayong March, so malalaman na namin lahat yung pati acquisition ng right-of-way. May sasubmit na rin namin kay Secretary para sa... in fact, meron na siyang initial funds ngayon na 70 million para ma-acquire natin yung widening. And then once na-acquire yung widening and then masama sa pondo natin 2023, doon na tayo sa structure. Samantala, kinumpirma naman ni Louie Clemente, ang Chief ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng San Fernando, na may koordinasyon na ang DPWH Region 3 sa rehabilitation ng flyover sa Lasatin Boulevard. Talagang walang choice yung ating mga truckers, yung ating mga truck driver na kailangan pagka talaga nag-start na tayong mag-rehabilitate and then kung matapos na siya, magkakaroon ng pagbabago sa kanilang ruta. Hindi na talaga po pwedeng dumaan sa taas. Paolo G. Santos, CLTV News. Napasa kamay na ng mga otoridad ang 5 suspect na sangkot di umano sa nangyaring video hacking scam noong Desyembre ng nakaraang taon. 3 sa mga suspect ang naaresto sa lalawigan ng Pampanga. Narito po ang report.
Tatlong suspect na may kinalaman umano sa video hacking incident ang naaresto ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation o NBI sa Pampanga. Ayon sa NBI, January 18 nang maaresto ang dalawang Nigerian national sa isinagawang entrapment operation sa lungsod ng Mabalacat. Kinilala ang mga suspect na sina Efisinashi Fountain Ani Ekwe aka Daddy Champ at Chukwu Emeka Peter Nwadi. Batay sa impormasyon na nakarating sa NBI, nagbebenta umano ang dalawang Nigerian national ng access device sa mga taong naghahanap ng paraan na makash out ang mga perang nakuha mula sa scam. Arestado naman sa buy-bust operation ang isang Jerome Anthony Taupa sa bayan ng Florida Blanca dahil umano sa pagbebenta ng scam page o phishing website. Isa umano si Taupa sa mga mastermind na nasa likod ng Mark Nagoyo Hist Group. Sa isinagawang pagsisiyasat, lumabas na si Taupa umano nagpapadala ng emailing list na naglalaman ng mga personal na impormasyon ng iba't ibang customer ng bangko sa grupo ng individual na siya naman nagpapadala ng mga scam links sa mga bibiktimahin. Ang dalawang Nigerian nationals ay sumailalim na sa inquest proceedings sa Office of the Prosecutor General sa Department of Justice, Manila. Dahil sa trafficking in an unauthorized access device sa ilalim ng Section 9 ng RA 8484 o ang Access Device Regulation Act of 1998. Isinailalim na rin sa inquest proceedings si Taupa dahil sa misuse of device sa ilalim ng Section 4 ng RA 10175 o ang Cybercrime Prevention Act of 2012. Matatanda ang Disyembre ng nakaraang taon, umabot sa mahigit 700 na customers ng BDO ang natangayan ng pera matapos ma-access ng grupo ang kanilang mga account. Sa email confirmations naman umano na natanggap ng mga biktima, sinasabi na ang transaksyon ay isinagawa ng nagngangalang Mark D. Nagoyo. Samantala, naaresto naman sa hiwalay na operasyon ng NBI ang dalawa pang suspect na sangkot din umano sa video hacking incident. Kinilala mga ito na sina Ronaldin Panaligan at Clay S. Revilloso. Ang dalawa umano ang nagsisilbing web developer at downloader ng grupo. Marion Luzano, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. No vaccine, no entry at no ride policy, isang forma ng panggigipit ayon sa isang religious group. At insentibo para sa mga magpapabakuna, ipinanukala ng PAMCHAM. Transport Group, hindi umano na konsulta ng DOTR tungkol sa no vax, no ride policy. At COVID-19 home care kits, ipinamahagi sa Pampanga. Active cases, higit 5,600 na. Manatiling nakatutok para sa iba pang nangungunang balita ngayong araw. Sa haba po ng traffic sa EDSA, pabayaan ko po na umihi. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin ay nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko solved na. Kayang-kaya ng kidney care. Ang kidney care, hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. You can deliver on demand, here, there, everywhere. From the near to the far away, from wherever you are to wherever this is. Deliver to more destinations locally without ever expanding reach. Download the Lala Move app. In the Philippines, one of the first non-life insurance companies that established its head office outside Metro Manila emerged. Strength, integrity, and with a proven track record of service in the countryside. Join the journey to our third decade. Corporate Guarantee. We value our commitment.
nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangunang balita, isang forma raw ng panggigipit at pamumwersa ang nakikita ng isang religious group sa pagpapatupad ng no vaccination, no entry, and no ride policy. Sa halip na gipitin, dapat manong bigyan ng sapat na impormasyon ang mga tao tungkol sa bakuna. Para naman po sa Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM, maaaring mahikayat ang mga tao kung magbibigay din ng insentibo sa mga magpapabakuna. Si Jana Lubang Parunga o Mabalita. Nakikita ko ito'y lumalabas na pagtanggal ng karapatan ng mga tao na pumili. Pwede naman kasi silang hikayatin, sabihan, pero yung takutin sila, may mga nangyayari nga na papanood ko din at may mga sa Facebook na mga tao na binabahay-bahay sila, talagang natatakot sila. So kahit ayaw nilang magpabakuna, napipilitan sila ng dahil po sa takot po nila. Ganito ang nakikita ni Pastor Cocoy Ramirez ng Grace Bible Baptist Church sa umiiral na no vaccination, no entry, and no ride policy. Tila umano ginagamit ang sitwasyon upang puwersahin ang mga tao na magpabakuna dahil sila ay nasa gipit na kalagayan. Ayon sa pastor, kulang umano sa kaalaman ang mga tao tungkol sa anti-COVID-19 vaccine kung kaya't may nagdadalawang isip pa rin na magpabakuna. Ito sana umano ang solusyonan ng gobyerno sa halip na gipitin ang mga tao. Kung ito po ay talagang makakatulong, magkaroon po ng sapat na impormasyon sa bawat provinces, sa bawat province or sa bawat city na may pagpapahayag doon, may mga doktor na sasagot sa mga tanong po ng mga tao. Kasi alam nyo, hindi na kailangang pilitin pa at mandatory to. Hindi na kailangan takutin pa ang tao. Kung meron silang sapat na impormasyon, bakit kailangan ng mga bagay na ito? Tinuturuan ko rin yung mga miyembro ko na maghanap ng sapat na impormasyon sa mga nangyayari. Umaapila din ang pastor sa gobyerno na pabayaan ang mga religious group sa kanilang sariling pamamaraan upang makatulong na matapos na ang pandemya. Ang nakakalungkot, pag wala nang magawa ang tao, doon nila sinasabi na ipagpasa Diyos na lang po natin, nasa Diyos ang I think sana bigyan ng pagkakataon yung mga religious sector, yung mga mananampalataya, na ilapit nila sa Panginoon ito at anuman yung pandemya, igalang yung pananampalataya nila kung naniniwala naman po ang gobyerno na merong Diyos. Sa kabilang banda, naniniwala naman ang Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM na ang pagpapabakuna pa rin ang isa sa epektibong pamamaraan upang makapas mula sa pandemya. Kailangan na umanong lumabas ng mga tao na nakararanas ng depresyon dahil sa mga nangyayari. I believe it's a fair ruling. We have to protect not only the few but the greater number of our society. Kailangan na pong makalabas at relax ang mga tao. Nakakaroon na po ng anxiety and depression. Ipinapanukala rin ni PAMCHAM President Architect Nestor Mangyo na katulad ng ibang bansa, maaaring gumawa ng mga pamamaraan ng gobyerno upang mahikayat ang mga tao na magpabakuna. Yung ibang countries, they give incentives for those who will get vaccinated. Yung iba naman sa atin, may narinig ako, but ang incentive sa mga unvaccinated, why not to the vaccinated? So I think we have to really come up with some encouragement or something that will encourage them to get vaccinated, no? Bagamat pabor ang PAMCHAM sa no vaccination, no entry policy sa lugar ng trabaho, hindi umano dapat puwersahin ng mga tao na may personal na dahilan kung bakit ayaw nilang magpabakuna. Kung hihinga naman sila ng negative COVID test result, ay huwag na itong isama pa sa gastos ng mga empleyado. I think there should be a balance between itong ating ruling and also looking at the humanitarian side of it, no? Mahirap pong pa-shoulder sa kanila yan dahil biro mo kung yung RT-PCR pa yung kailangan nila, ang sweldo 500 pesos a day. Ang RT-PCR magkano 1,000 siya about test nun. They cannot really afford it. Kawawa naman, what will they do? Then they just go to work, lalo pong mahirapan ng pamilya nila. Ang pagpapat
pagpapatupad ng no vaccination, no entry policy ay alinsunod sa IATF Resolution 148-B na inilabas noong Nobyembre 2021. Ito ay sinigundahan naman ng DOTR Department Order number 2022-001 para naman sa no vaccination, no ride policy. Diyan na Lumbang Parungaw, CLTV News. Sa gitna ng umiiral na no vaccination, no ride policy, sinabi ng One Unified Transport Alliance of the Philippines na may iwasan sana ang ilang mga reklamo kung kinonsulta sila ng Department of Transportation tungkol sa gagawing implementasyon nito. Narito po ang report. Hindi na konsulta ang transport sector bago ipinatupad ang no vaccination, no ride policy. Ito ang giit ni Danilo Yumul ng One Unified Transport Alliance of the Philippines at tumatayo din na chairperson ng Confederation of Passenger Transport of Central Luzon. Hindi OTR, hindi kami pinatatawag sa mga MC nila o Department of Health. Magugulat ka na lang. Paiba-iba. Tapos sasabihin pa ni Secretary Tugad o pag may private vehicle kayo, pwede kayo kahit hindi kayo bakunado. Ano yun? Discriminated ka na kagad ang type 4. So sana walang ganon. Isa sa mga sentimiento ng kanilang sektor ay kapag may lumitaw daw na mga reklamo o di kaya ay aberya sa kautusan ay saka pa lamang pinakikinggan ang kanilang mga suwestyon. Naiintindihan naman daw nila ang pakay ng kautusan. Kanya lamang kung agad umano silang nakonsulta ay posibleng naagapan ang mga nagsulputang mga problema. Halimbawa ba pinatawag kami na gusto lang mag-enact ng ordinance o resolution. In-invite kami. Di ba napakaganda na ang public transport magbibigay kami ng stand o position paper kung paano kami makakatulong. Hindi yung puro ka na lang putol. Pero ang nangyayari po, pag nakita na nilang tutupad nila yan, pag nakita nila yung epekto, doon pa lang sila mag-adjust. May nag-rally, may nag-complain, dami nag-rally. Bakit kailangan numantong tayo sa gano'n? Sa ngayon, ang transport sector umano ang naiipit sa sitwasyon ng mga kababayan nating nais bumiyahe. Hindi mo alam yung palang tao na yun kaya nagpupumilit lumabas dahil bibili ng gamot ng pamilya niya. Pag hindi mo pinasakay yun, hindi na kaya inom ng gamot o hindi nakakain yung pamilya niya, parang ikaw nang may feeling of guilty ka. Tinanong mo, laliman mo pa, bakit wala kang vaccine card? Nilinaw naman ng Department of Transportation na maliban sa pagkontrol sa COVID-19, kailangan ng ganitong patakaran sa halip na iparalisa ang transportasyon kagaya noong unang sikad ng pandemya. Sinigundahan din daw ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang kautusan na pinaiiral ng mga LGU lalo na sa Metro Manila. Yung issuance po ng department order ng DOTR was issued in response din po dun sa mga MMDA resolution and LGU resolution inside NCR. So, di ba po may mga issuances sila or mga ordinances na ipinasa na nililimit nga po yung mobility ng mga unvaccinated people. Samantala, nanawagan naman ang grupong akbayan sa Department of Transportation na payagan ang mga partially vaccinated o naka-first dose pa lamang na makasakay sa mga public transport. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Bilang bahagi ng COVID-19 response, namahagi po ang provincial government ng Pampanga ng COVID-19 home care kit sa mga kabaden na naka-home isolation at quarantine. Batay sa pinakaling datos, umakyat naman na sa higit 5,600 ang bilang po na aktibong kaso ng COVID-19 sa lalawigan. Narito ang detalye ng balita niya. Patuloy pa rin ang pagdami ng kaso ng COVID-19 sa Pampanga. Batay sa COVID-19 Bulletin ng Provincial Health Office nitong January 22, 2022, 338 ang panibagong aktibong kasong naidagdag. Kaya naman umakyat na sa 5,815 ang kabuang bilang ng active cases sa lalawigan. Bunso nito ay pinag-utos si Pampanga Governor Dennis Pineda ang pamamahagi ng home care medicine kits upang makatulong sa paggaling ng mga kabalen na tinamaan ng coronavirus disease.
Ipinamahagi ang inisyal na home care kits sa mga district hospital, rural health unit at barangay health centers. Nasa 15,000 kits ang inilaan para sa mga bata at karagdagang 15,000 kits pa para sa mga nakatatanda. Kabilang sa mga laman ng home care kits ay Lagundi syrup, vitamin C with zinc, nasal decongestant syrup, paracetamol at aerosol para sa mga bata. Sa adults naman, may vitamin C plus with zinc, oral antiseptic at antihistamine. Ang inisyatibang ito ay bahagi ng programa ng probinsya na ibigay ang nararapat na gamot na may detalyadong prescription, kasama sa pagpapatupad ng programa ang pediatrician ng Jose Bilingan Memorial General Hospital na si Dr. Paul Baltasar at Dr. Iser Sugay, pulmonologist ng Pampanga Provincial Government. Ditong nakaraang taon, inilunsad din ang gamot para sa barangay upang magsilbing first aid sa mga individual na may sintomas ng COVID-19 habang naghihintay ng evaluation mula sa health professionals o hospital admission. Nauna na ring sinabi ni Pineda na makatutulong ang home care kits kahit papaano sa gastusin ng pamilya na tinamaan ng COVID-19. Samantala, ayon sa guidelines ng DOH, sa mga individual na infected ng COVID-19 at may sintomas ay maaring mag-home quarantine kung sila'y may sariling kwarto at banyo na may magandang ventilation ngunit may oversight o medical supervision. Lahat ng mga kasama sa bahay ng COVID-19 positive ay tuturing na close contacts at maaari ring mag-home quarantine kung sila ay asymptomatic at hindi kasama sa vulnerable population. Kailangan ding sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsusuot ng masks, social distancing at tamang paghuhugas ng kamay. Para naman sa mga individual na nag-isolate at nakaranas ng mild to moderate symptoms, dapat i-maximize ang paggamit ng telemedicine services. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, kilalanin ang kandidatong si Councilor Alfie Bonifacio, re-electionist sa Angeles City. Malaiglo na bahay, planong itayo ng gobyerno sa mga lugar na madalas daanan ng bagyo. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Can deliver on demand on any vehicle, from motorbikes to trucks, from city sedans to spacious vans. The big, the small, our fleet moves them all. Download the Lala Move app. Lala Move. Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Anyang Marcalpa Farmlands, Quezon, Pampanga. May giyang libangan daring anak a Kapampangan o maski na ring mga tuwa.
na mandakap lang insekto kaya rininguran. Kay bat, luto de ang pongkanan. Kanita, sobra la karakalketi. Ing pamandakap insekto taga nang maka-enjoy ampong exciting. Kasi makatok nang la underground. Bang kanitang arakap mula, kailangan may gamitan ng gamat mo. O, atin na kang idea kingamon nun ko. Ay wa, in kamaro o mole crickets. Kareng Kapampangan considered ang delicacy. Dakala patse kauran ang pumabasahing gabon. King August, September. Kaya ti Pampanga, ating papingbalay na mag-celebrate Kamuro Festival, ing magalang. Manyaman taga ng mga exotic foods, lalo na't aliwaliwang luto, ing malyari mong gawan Kenny. Malyaring adobo, malyaring yalo meking bringi, at niyayaliwa pa. Aliwaya taga na yung Kapampangan ikakabalen, atakon mo na ba yung kamaro? Nung alipa, subuknan mo uling siguradong metong mo yung sabgan mo. Kanyaman! Malapit na naman ang eleksyon. Pansin mo, dami nang nagpaparamdam. Paulit-ulit na naman nating maririnig ang mga pangako ng libreng edukasyon. Trabaho para sa lahat. Tapat na serbisyo. Basta, marami yan. Talagang lahat sasabihin, mapaniwala lang ang mga tao. Lahat gagawin, makakuha lang ng boto. Hindi lang yan. Sa pagnanais magkaroon ng kapangyarihan, Sa kagustuang mailuklok sa pwesto, bibilhin. bibilhin. I repeat, lahat gagawin, makakuha lang ng boto. Pero pwede namang hindi ganun. Pwede naman tayong gumawa ng matalinong desisyon. Pwede tayong mamili. Dapat yung hindi puro pangako at pambobola lang tuwing kampanya. Dapat, kilatisin ang bawat salita na sinasabi nila kung totoo ba. At dapat, huwag tayong basta-bastang maniniwala sa matatamis nilang pangako. Dahil kung pipili ka na rin lang, Maging mapili ka na at mapanuri. Tama. Oo nga. Piliin natin yung may kakayahan. Tukuyin natin yung mga tunay na maaasahan. bumoto ng tama. Bumoto ng tama. Bumoto ng tama Bumoto ng tama. dahil buhay natin ang nakataya. Lipunan na nagbibigay ng patas na karapatan, kalayaang mula sa diskriminasyon, katarungang nararapat makamit anuman ang estado sa buhay, karapatan dapat protektahan, dapat irespeto, ating ipaglalaban. Dahil ang karapatang pantao ay dapat para sa lahat. Hatid sa inyo ng Task Force Detainees of the Philippines. Dapat all. Human Rights for All. Sabado, alas 4 ng hapon, dito lamang sa CLTV. Take full advantage of the power of TV and digital media when you advertise with CLTV. Through CLTV, you can now have your very own TV commercial for your business at a reasonable cost. And not only is your business authenticated by a reliable and trusted TV station, you can also reach our captive audience through CLTV's various digital media platforms at the same time. Contact us to avail of these exciting advertising opportunities. Nagbabalik ang CLTV News. Ang ating pong panauhin ngayong gabi may tuturing ng veterano sa Konseho ng Ciudad Angeles. Kabilang po sa kanya mga sinulad na ordinansa ay ang pagbibigay ng libreng movie ticket sa mga senior citizen at PWDs, pagkakaroon ng local health ID system sa mga public medical facilities, pagbababa ng penalty sa sigil ng tubig, at ang City Investment at Incentive Code of 2011.
Bukod po sa trabaho sa lehislatura ng lungsod, siya ay isa ring dentist by profession. Mga Hilenyo, sabay-sabay natin kilalanin ang kandidatong si Councilor Alfie Bonifacio, re-electionist sa siyudad ng Angeles. Magandang gabi po sa inyo, Councilor. Welcome po sa CLTV News. Magandang gabi po, Ma'am Jennifer, at saka po sa mga manonood po ng CLTV, magandang gabi po sa inyo. Una po sa lahat, kumusta po kayo? Alam natin, ang trabaho po ninyo ay talagang wala ring pinipiling oras dahil hanggang ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang pandemya. How are you, Councilor? Actually, ongoing po, alam niyo naman, dito sa Angeles City, we are very strict with regards to health protocols and we are very much on top of the situation, lalo na po sa mga pagbibigay ng vaccine, paglilipat po ng budget if needed, saka po sa transport. Alam niyo naman po, marami po committees na hawak dito. Alright, since ang segment po na ito ay kilalanin ang kandidato, kikilalanin po natin si Councilor, gaano na po kayo katagal sa politika? Anong taon po kayo nagsimula, Councilor? Actually, I started 2010 po. My career started 2010 and then up to now, yun po, politician na po tayo. At ito pong 2022, kung papalarin, ikatlong termino ho ninyo. Yes po, this is my last term as a city councilor sa Angeles City. Councilor, tulad po ng nabanggit ko kanina, bukod po sa pagiging councilor ho ninyo, kayo rin ay dentist by profession at para naman po sa kalaman ng ating mga manonood, ang dami po ninyong awards at citation din dito sa larangan na kinabibilangan po ninyo. Bakit po natin naisipan pa na tumakbong muli as councilor sa kabila po nitong mga recognitions and awards at achievement po ninyo sa profession po ninyo? Actually, ma'am, dahil tayo nagbibigay naman ng libreng dental vision sa mga barangay before at saka sa ibang lugar, naisip natin tumulong. Even though may mga awards tayo, mga achievements tayo, kailangan natin i-share. We need to more or to give more to the public para naman po parang blessing. Yung ako inisip ko, I treat this as a blessing. When I serve people, parang pakiramdam ko malapit ako sa Diyos, parang ganon. So we make sure that the people, what the people needs to from us, madi-deliver po namin. Yun ang po yung gusto. Councilor, hindi kayo makakalimutan ng mga senior citizens at ng mga PWDs dahil po isa sa mga ordinansa na yung pagbibigay ng libreng panonood ng sine. Well, sa ngayon, hindi po muna natin ma-enjoy yan because of the pandemic. But aside po dun sa mga ordinansa na nabanggit ko na kanina, ano pa po ba yung mga maituturing po ninyong landmark legislation o legislature po nung panahon na kayo po ay nanunungkulan bilang konsihal? Ano po yung mga may pagmamalaki pa po ninyong ordinansa bilang konsihal? Ngayong pandemya, which is started last year, yung pong Easy Doing Business Ordinance namin, which you could get your barangay business clearance, yung mga sa City Hall when you renew your permit, within 1 day, marirenew po yan. Yun po yung direktiba ng LG, which I crafted to make sure that the businesses will easy flow in Angeles City. O business friendly po ang Angeles. Even though it's pandemic, we made sure that lahat po na mga non-contactless na pamamaraan, binigay po namin sa mga negosyante sa Angeles City. That is one big ordinance that we have also identified all the territorial jurisdiction of each barangay, which will identify to which barangay makikredit po yung barangay business clearance. Kaya sa City Hall lang po na pwedeng makuha yun. Opo, and of course, yung reason po, naibalita din natin dito yung pag-extend naman sa pagbabayad po ng buwis para sa mga negosyante po sa Angeles City. Ito po ay of course initiative ni Mayor Lasatin, pero ano po ang tingin po ninyo dito? I think ang council po ay very supportive dito sa move na ito. Yes, as the chairman on commerce and also the chairman on health, we have make sure that the health protocols that it's being served in Angeles City, we made sure na kailangan pong isundan
That is why when we saw yung pong karamihan na maraming negosyante nagre-renew at nagbubukas ng bagong negosyo ngayon, in-extend na po namin hanggang March 31. Yes, it is the initiative of our mayor para po malaman natin na talaga po yung pangangailangan ng mga negosyante sa Angeles City ay ma-address po agad. Councilor, this is your third term. Kung kayo po ay papalarin pa na manalo dito sa darating na eleksyon, ano pa po ba ang plano po ninyo para sa mga Angeleños, para malaman nila kung magkaroon ng dahilan para po muling iluklok at pagbigyan pa na magsilbi sa konseho ang isang Councilor Alfie Bonifacio? Yes, actually ma'am, because I have many committees. Una, I'm the committee on environment. I make sure that all the environmental laws and regulations will be implemented in Angeles City. Second, I'm also the chairman on education. I will make sure that there will be more scholars in our city college na mapagbibigyan po. Paparamihin po namin yan. Is another one. I'm the chairman also on transportation. I will make sure that wala na pong magiging zero kolorum na kami po sa Angeles City. And yun po, itutuloy-tuloy po namin. Pangapat na rason is I'm the chairman of public utilities. I will make sure that all public utilities in Angeles City, especially electric and water, and yung pong, pati po yung telepono, will be serviced well sa mga aming mga kababayan. No? Marami po kasi reklamo na kahit ina-address po namin lalo na po sa tubig ngayong panahon na pandemya. And we know for a fact that pag kulang po tubig, yung health protocol po ng ginagawa natin na we advise them to wash their hands, bath before they go home. Yun po sinisigurado namin na may tubig sa mga poso ng mga Angeleño. Nabanggit niyo ho na hinahandle niyo yung transportation. Matanong ko na rin po kayo, Councilor, dito po sa stand ninyo sa no vaccination, no ride policy. Alam naman po natin kung ano ang intensyon nitong batas na ito. But then again, may epekto rin po ito sa transportation sector dahil nga nababawasan yung kanilang mga nagiging pasahero. Ano po ang stand ninyo dito? Actually, first, ma'am, when we solve the problem with regards to vaccination, no ride, no vaccination, as the chairman on health, I would really always recommend for full vaccination. No? Alam mo naman po natin yung direktiba ng national government with regards to that DLG, kailangan po natin i-sundin yun. Pardon, DOTR, yun po yung direktiba natin. As the chairman on transportation, I will make sure po yung that po ng direktiba ng DOTR with regards to the local, talaga po susundin namin. Kahit gusto namin pagbigyan ng mga ibang kababayan namin dito sa Angeles City, when there's a directive coming from the national government, kailangan po tayong sumunod. Kung hindi po, we will be notified by each and every department po sa national at baka po tayo may magkaroon ng problema. Pero yung support ho sa transport sector sa Angeles City, meron na po bang lumapit sa inyo? Because as I have mentioned, may impact din po kasi ito sa kanilang kita. Yes. Actually po, nakakausap po namin sila lahat. Every Tuesday, like tomorrow, I have a committee hearing every Tuesday sa Committee on Transportation. We, pinapintindi po namin sa kanila kung ano po kailangan natin gawin, kailangan natin paintindi sa ating mananakay, kung ano po yung mga kailangan nilang makuha. No? And there is always, pag mayroon talagang lumabas, minsan pinapalusot o pero po, next time there will be a warning, hindi na po mangyayari yun, yung paliwanag po sa kanila. So, nasa paliwanag lang naman po yan sa mga ating mga mananakay at mga super at mga tricycle driver po ng Angeles. Okay. I would also like to know kung ano naman po, Councilor, ang stand po ninyo. Ito, mainit-init na usapin po ito sa Angeles City. Yung pong pagpapasara naman ng maliit na slaughterhouse dyan po sa Angeles City. Actually, unfortunately, I'm not the chairman on of market, no? Pero kung ano po yung nasa batas, yun po yung dapat sundin natin. If may napapasara po because of they're illegal or they're not legitimate yung parang slaughterhouses,
siguro if they would like to be regulated, para sa akin, as the chairman on commerce, mag-communicate mo siya ng permit, pa-credit sila. Tapos from there, maybe from there po, pwede na po sila magkaroon ng mga their own slaughterhouse. Paano po nila, kasi may pamamaraan po para pumatay ng manok or yung mga pumatay ng animal. So kailangan po na rin mga pamamaraan na which is ano po ng ating mga Department of Agriculture kung paano po aming mga yan. Siyempre, what is just for them, kahit po mga hayop yan, kailangan din po naman ng tamang pagpapatay po sa mga yan. Ano naman po, Councilor, ang inyo pong naiisip na solusyon, isa rin po sa problema ng Angeles City is yung usapin sa basura. Nabanggit niyo po, nag-handle na rin po kayo ng environment, bilang chairmanship sa City Council. Ano po ang naiisip po ninyong solusyon or ano po ang plano niyo kung sakaling kayo po ay mapagbigyan pa na panungkulan sa susunod na eleksyon? Yes. What we will do, ma'am, is we will work with the Liga ng mga barangay, through our legal president, which is also a councilor, which is our ABC president. We will coordinate with them to segregate, proper segregation po siguro para po naman hindi dumami basura. Kasi may mga basura na pwede naman gamitin o recycle. From there, the amount of trash o basura po sa Angeles City, tingin ko is mababawasan. At sa amin naman po, ang budget namin sa basura is 100+ million. So ang city is ready. Unfortunately po, yung landfill data na pinatatapunan natin, which is sa ibang lugar, hindi po sila parang pinasara o nagkaroon ng problema ng konti. So kami naman po, we are ready, but we will try to coordinate with all the agencies, Senro, DILG, and also sa mga liga ng mga barangay, just to make sure po, or we will look for other options na pwedeng tapunan ng basura sa legislation. Okay, Councilor, ano po ang inyong huling mensahe, especially sa mga Angeleños na nakatutok po sa ating programa ngayong gabi? Sa mga po nakikinig ng mga Angeleños, ako po, si Doc Alfie, alam niyo naman, from since then and now, tuloy-tuloy po lang naman ng programa natin with regards po sa pagpapaganda o pagpapabuti ng pamumugobyerno sa Angeles City. Minsan po, hindi natin po maiwasan na minsan trabaho lang, kaso may nahaluan man po ng politika, which is it's a call for, hindi ka po iiwas sa mga issues. Katulad po na minsan may mga officials na barangay sa amin na na-involved sa kami po, kung wala po nagreklamo, wala po kami dapat gawin aksyon. Pero if there is, hindi tayo pwedeng lumihis sa issue Kailangan we need to confront the issue head on just to make sure hindi po tayo lumihis sa usapin. Kung naman po sa mga usapin sa mga yung pamumulitika, hindi po ako namumulitikang tao. I just do my job even though I'm a politician. Kailangan po natin isaayos ang Angeles City as much as we can. Yun po yung gagarantiya ko sa mga Angeleños at sa mga manonood para po maintindihan nila saan po ako nangyayari. Alright, maraming salamat po sa inyong oras. Narinig po natin ang ilan sa plataforma ng gobyerno ni Councilor Alfie Bonifacio. Good luck po sa inyo, sir. Thank you po, ma'am. Thank you, ma'am Jen. Sa mutat po na nanonood ng CNTV, sana po ay napaliwanag po natin mahusay. Pero po, syempre po, there are issues really to be tackled in the City Council just to make sure we get the job done. And when we get the job done, we will be getting a better Angeles. Thank you po. Right, again, maraming salamat po at good luck po sa inyo. Mga karehiyon, si Councilor Alfie Bonifacio, re-electionist sa Angeles City. Dumako po tayo sa ibang balita. Plano raw ng pamahalaan na magtayo ng mga malatiglo na bahay sa mga coastal communities sa bansa. Ayon po sa Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD, bukod sa mura, matibay din daw ang mga ganitong bahay na kayang harapin ang hagupit ng mga bagyo. Narito po ang detalye ng balitang yan.
Binisita ni Department of Human Settlements and Urban Development o DSUD Secretary Eduardo Del Rosario nitong Sabado, January 22, 2022 ang ilan sa mga model house ng proyektong May Balay Typhoon Resilient Housing dito sa Mexico, Pampanga. Gaya ng tipikal na bahay na merong sala, kusina, dining area at 2 kwarto, ang igloo type house, ito raw ang nakikitang solusyon sa problema ng ilan nating mga kababayan na nasa coastal area na palagi ang tinatamaan ng bagyo. Ayon kay Secretary Del Rosario, target itayo ang unang 100 unit ng bahay sa Batanes. Well, sa ngayon, we foresee na number one target natin would be the residents of Batanes Province. Kasi ang Batanes, palaging tinatamaan niya ng bagyo, tinatamaan ng lindol, at nung tamaan sila doon, talagang maraming naapektuhan. And if you will go to Batanes, halos ganitong itsura ng kanilang bahay. So ibig sabihin, yung social acceptance ng family sa design ay hindi na mahirap ibenta sa kanila. Ang socialized housing na ito, Anya, ay higit na affordable sa bawat pamilyang Pilipino. Kada unit ay hindi bababa sa 250,000 pesos at kung ipapasok pa sa housing loan ng Pag-ibig sa 30 taon ay halos 1,000 kada buwan lamang umano ang babayaran ng isang benepisyaryo. With 250,000 per unit, napaka-baba na. Kasi if we will have a loan, let's say with Pag-ibig at 3% per annum, for 250,000, it will be about more or less 1,000 a month only. Naikonsepto ang igloo type design na bahay upang pakitunguhan umano ang kalagayan ng mga komunidad sa bansa na typhoon-prone area, partikular na ang mga nasa coastal town. Joint project ito ng DSUD at ng LGUs ang magbibigay ng lupa habang sila umano ang magde-develop ng mga komunidad mula sa right-of-way o amenities gaya ng isang township development program. Ang gusto lang namin dito, maging affordable para sa mga kababayan natin, wherein the LGU will provide the lot. Libre yun na ibibigay ng LGU. Sa site development, para parang subdivision type, may road networks, drainage system, we can provide that for free from the department. But the housing construction has to be paid by the resident. Sinabi ni Del Rosario na kailangang makasabay sa tawag ng panahon ng disenyo ng pamamahay ng Pilipino. Lalo na ngayon ang mga bagyong pumapasok sa bansa ay mga super typhoon. I-endorse rin umano ang modelong ito sa lokal na pamahalaang probinsya sa Aurora at sa Zambales dito sa Central Luzon. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. COVID-19 vaccine rollout ng Siyudad San Fernando, dadalhin na sa mga barangay. Bulacan, nakamit na ang herd immunity. COVID-19 active cases nasa 9,600. Performing arts group sa Santa Rita na bahagi ng school supplies sa mga kabataan. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. You can deliver on demand, here, there, everywhere. From the near to the far away, from wherever you are to wherever this is. Deliver to more destinations locally without ever expanding reach. Download the Lala Move app. Lala Move. Nagbabalik ang CLTV News. Dadalhin na raw sa mga barangay ang COVID-19 vaccine rollout ng Siyudad San Fernando, Pampanga.
Ito yung upang mapabilis raw ang pagbibigay proteksyon sa mga Fernandino sa panahon ng pandemya. Narito po ang report. Isang high school teacher si Raymond Padis sa isang pampublikong paaralan sa siyudad San Fernando, Pampanga. Fully vaccinated na umano siya at sumusunod sa mga health protocols. Pero sa kabila nito, ay nababahala pa rin umano siya tuwing kinokolekta ang mga answer sheet mula sa magulang ng kanyang mga estudyante. Lalo na umano ngayon na may banta ng Omicron variant at muling tumaas ang bilang ng mga kaso ng COVID-19. Kaya nais na umano niya magpa-booster shot. Ngunit hindi niya umano ito magawa dahil sa haba umano ng pila at oras na kanyang gugugulin para makapagpabakuna. Ang nabalitaan ko kasi medyo mahaba ang pila sa mall at saka matagal, umaabot minsan ng 10 oras. Sa dami ng gusto mong pa-booster ngayon. Tsaka inisip ko din, kung maraming tao, nag-iingat din ako kasi yung pandemic pa ngayon. Kaya naman good news para sa mga katulad ni Teacher Raymond ang inanunsyo noong Sabado ng pamahalaang lokal ng San Fernando. Ililipat na kasi sa mga barabarangay ang bakunahan para sa first dose at booster shot ng COVID-19 vaccine. Ito ay paraan umano upang mas mapalapit sa mga Fernandino ang isinasagawang vaccination program. Maaari umanong sumangguni ang mga Fernandino sa kanilang mga barangay health center o kinauukulan upang malaman ang schedule ng bakunahan sa kanilang lugar. Mismo nga ang mga vaccination team umano ng syudad ang tutungo sa mga barangay upang isagawa ang pagbabakuna. Samantala, mananatili namang bukas ang mga mega vaccination sites ng syudad San Fernando sa Hero Sol, Our Lady of Fatima University, Robinson Star Mills, SM Telebastagan at Walter Mart. Ngunit ang mga natitirang nakaschedule para sa second dose na lamang ang kanilang seserbisyohan. Ikinatuwa naman ng ilang mga residente ng syudad San Fernando ang balitang ito. Mas maganda po yung gagawin nila dito, yung mga booster. Kawawa naman kasi yung mga tao na walang pamasahe, walang pupila pa sa ulpo, ganyan, ganito. Okay lang po, mas maganda nga po yun. Bakit po? Conveniente po sa aming taga rito, hindi na kami mamamasahe. Mas maganda na po yung kaysa sa ibang lugar. Siksikan, maraming hindi na po nasusunod yung social distancing, kaya marami pong pwedeng mahawa na ibang tao. Sa tala naman ng City Health Office as of January 20, 2022 ay umabot na sa higit 239,000 o 98.77% ng kanilang eligible population ang nakatanggap na ng first dose. Habang 213,000 plus naman o 88.3% ng fully vaccinated na. Nasa 25,000 naman ang nakatanggap na ng booster shot ng COVID-19 vaccine. As of January 23, ay umabot na sa 13,683 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa syudad. 1,780 ang aktibong kaso, habang 11,570 naman ang gumaling na. 333 naman dito ang pumanaw. Marion Luzano, CLTV News. Nakakamit na raw ng lalawigan ng Bulacan ang herd immunity kontra COVID-19. Ibig sabihin, higit 70% na ng target population ang tumanggap ng bakuna. Sa kabila nito, pinag-iingat pa rin ang mga Bulakenyo matapos sumampa sa higit 9,600 ang bilang ng aktibong kaso ng COVID-19 sa lalawigan. Narito ang report. Nangunguna sa may pinakamaraming aktibong kaso ng COVID-19 sa gitnang Luzon ang Bulacan at dahil nandyan ang banta ng Omicron variant na sinasabing mas mabilis makahawa, puspusan ng vaccination drive na isinasagawa sa probinsya upang mabigyan ng proteksyon ng mga Bulakenyo kontra sa malalang epekto ng COVID-19. Kamakailan inihayag ng provincial government ng Bulacan na umabot na sa higit 1.8 million individuals ang nakakumpleto ng bakuna kontra COVID-19. Ito ay katumbas ng 72.5% ng eligible population na higit 2.5 million. Ayon kay Governor Daniel Fernando, nasa 1.9 million ang nakatanggap ng unang dose pa lamang habang 192,000 plus na ang naturukan ng booster shot. Maraming Bulakenyo ang nahihikayat daw na magpabakuna bunga ng pinalakas na kampanya ng pamahalaan sa benepisyo nito. Patuloy naman ang panawagan ng gobernador sa mga di pa nabakunahan na magpaturok na. Sa kabuuan tumanggap ang lalawigan ng mahigit 4.5 million doses ng bakuna mula sa pamahalaang nasyonal. Samantala as of January 21, 2022, umabot na sa 9,353 ang bilang na aktibong kaso ng COVID-19 sa Bulacan. Sa bilang na ito, 437 ang new cases. Tuloy ang pakiusap ng pamahalang panlalawigan ng pag-iingat at striktong pagsunod sa health protocols. Jennifer Salenga, CLTV News.
Nagsimula ng tumanggap ng aplikasyon ng Department of Labor and Employment para sa 5,000 peso cash assistance ng mga empleyado na apektuhan ng Alert Level 3 lockdown. Para naman sa ating mga senior citizen, ipinapanukala na rin na mabigyan sila ng diskwento sa tubig at kuryente. Yan pang ulat ni Jenna Lumbang. Parunga. Simula ngayong Lunes, January 24, maaari nang magpasa ng aplikasyon para sa 5,000 cash assistance ng Department of Labor and Employment. Ito ay sa ilalim ng COVID Adjustment Measure Program o CAMP 2022. Bukas ang financial assistance program na ito para sa mga empleyadong naapektuhan ng Alert Level 3 and up lockdown. Sila ang mga nawala ng trabaho dahil sa pagsasara ng kumpanya o kaya naman na hindi nakapagtrabaho dahil suspendido ang operasyon ng kumpanya dahil sa lockdown. Paglilinaw naman ng DOLE na hindi kasama sa mga qualified beneficiary ang mga nasa Flexible Work Arrangement Scheme. Ang mga apektadong manggagawa ay maaaring mag-apply sa DOLE Establishment Reporting System magtungo lamang sa www.reports.dole.gov.ph. Para naman sa mga senior citizen, pasado na para sa final reading ng House of Representatives ang House Bill No. 10568 na layong amendahan ng Republic Act 9994 o ang Expanded Senior Citizen Act of 2010. Nakasaad sa gagawing rebisyon na idaragdag sa benepisyo ng mga senior ang 5 to 10% discount sa bayaring kuryente at tubig. Tatanggalin na rin ang value-added tax o VAT nito basta sa kanila nakaregister ang mga ito. Per household ang diskwento at hindi sa bilang ng mga senior citizen na nakatira sa bahay. Nasa 11% ng populasyon o 12 million ang tinatayang bilang ng mga senior sa bansa. Angelica Cara, CLTV News. Kasabay ng pagdiriwang ng kanilang ika-12 taong pagkakatatag na mahagi po ang Virgen de las Remedios Performing Arts Group ng school packages sa mga kabataan sa Santa Rita, Pampanga. Simple man ang gamit na kanilang iniabot sa mga estudyante, bunga naman daw ito ng pagmamahal at dedikasyon makatulong. Tunghayan natin sa ulat na ito ang kanilang nakaka-inspire na kwento. Balikan po natin ang kwento na yan. Samantala, alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa. Para naman po sa magiging lagay ng panahon sa susunod na 24 oras, shear line o tail end pa rin po ng frontal system nakaka-apekto dito na lamang po sa may southern Luzon. At northeast monsoon naman po, hanging anihan, nakaka-apekto sa natitirang bahagi pa po ng Luzon. Samantala po, ang Bicol Region at Calabarzon, magiging maula po ang papawiri na may inaasahan po mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkidlat at pagkulog, dulot po ng shear line. Ang Cagayan po, Cordillera Region at ang Aurora ay magiging maulad din po na may inaasahan po mga light rays o mahihinang pagulan, dulot po ito ng hanging amihan. Ang Metro Manila po, nalalaming bahagi ng Luzon, hanging amihan din po nagbibigay ng mga isolated cases ng mga pagulan. So bahagya lamang po tayo magkakaroon ng makaulapan at kung minsan nga po sa bandang hapon magiging maulap. So nagbibigay po ito ng mga isolated cases ng mga pagulan. Ang natitirang bahagi ng Visayas, Mindanao, localized thunderstorm po nakaka-apekto sa kanila. So meron din po silang inaasahan mga isolated cases ng mga pagulan.
So sa ngayon po, ay enjoy pa rin po natin ang medyo kaya-aya pang klima, especially po dito sa Luzon, particular po ang Pampanga, ay makakaya-aya po ang ating panahon. So enjoy po natin. Kaya lamang po, iba yung pag-iingat pa rin po ang gawin natin. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama po ang pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag kaagad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin.